komunidad malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter nadalan at saray ay sa kialinawa tan opinyon unong adliknaan na saray umbali at saray issue yung makakaapekto at bilay kawayangan tan kanupugan na balang sinansakay liknaay babalay manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbali kapaborito RJ Jimenez liknaay babalay naringalan Lunes hanggang Biyernes DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Liknaay Babalay. Alas 8:05 kabuasan. Good morning ni si kayo namin. Kasumpalan nyo nangalan sa programan Early in the Morning nan kapaborito Orly Navarro. Konsublay la sa programan Liknaay Balay. Kay panuntal ni nasaray impormasyon na balita tan saray peteg-peteg tan matuan Liknaay Balay. Jada aspeto teknikal si Engineer Fragile Kayabyab. Sa bakasyon si Engineer Nexon Dakal. Kaya balot sa makteryo na amigo RJ Beray Jimenez at your service always. At sa 17 la bulan na Hulyo 2026. Malaray good news. Malaray bad news sa tatang tanagagi. Kaya bad news at ang lamat. So inquiry na gera. Itanad saya paglay bukig tatang tanagagi. Kada bautan na bansan Iran tan na saya Amerika tan na Israel. Ya saya epekto tuya at saya lamot so ibili na produkto na petrolyo. Walalay anunsyo Engineer Fragile ya next week at nayarin o natagay hanggang 10 pesos lamot so presyo na diesel kada litro. Yarin na 3 pesos dasay produkto na say petrolyon gasolina tatang tanagagi. Galay pulusa yang nyatagiyoy. Kwandamat tatang tanagagi. Pero epekto yan na say puputang lamat ya tensyon di tanad paglay bukig. Tulaya. Pero walay good news da saray walad laylayan.
nayari na manlapod saya na bulan yang Disyembre. At wala ayuda. Yaman lapo lamot saya national government. Aya iter saya si kayo. Sana imaasikaso ito ng departamento na nag-aasikaso sa mga ayuda, itong DSWD, para walang maiwan. Walang makaligtaan sa listahan at sana hindi magamit ito sa pamumulitika. Yun naman ang hinaing liknaan na sarayong balay. Taya at good news, tawala lamot so iter ya ayuda. Kaya mismon impalapag na Presidente Bongbong Marcos. At yan na malinaw na antuyan o siparay na indan. At wadya so anunsyo sayan na pangiter na ayuda silong nasatay uplift program nasay Administrasyon Marcos wadya dengelyo laulada saray nayarin benepisaryo lamat nasayan ayuda. Bayan, patuloy natin nararamdaman ang epekto ng tensyon sa gitnang silangan na nagdudulot ng banta sa pandaigdigang supply ng langis. Nakakaapekto ito sa ating ekonomiya at presyo ng mga bilihin. Kapag tumataas ang gastusin, mas bumibigat ang pasanin ng bawat pamilyang nagsisikap tugunan ang kanilang pangangailangan, lalo na ang mga Pilipinong nasa laylayan ng lipunan. Kaya naman, patuloy tayong kumikilos upang mapagaan ang kanilang pasanin. Sa ilalim ng Executive Order No. 110, inilunsad natin ang Unified Package for Livelihood, Industry, Food and Transport o yung UPLIFT upang maprotektahan ang kabuhayan ng mga Pilipino at mapanatiling matatag ang ating ekonomiya. Ngayong araw, pinalawak pa natin ang suportang ito sa pamamagitan ng Uplift Assistance. Sa ilalim ng programang ito, mabibigyan ng agarang tulong ang 7,5 milyong kabahayan o 37,500,000 na milyong Pilipino sa buong bansa. Pangungunahan ng programang ito ng DSWD, kasama ang iba pang mga ahensya ng pamahalaan. Makakatanggap ng isang beses na karagdagan tulong na hanggang 2,000 piso ang 3,5 milyong benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps at yung Walang Gutom Program. Palalawakin din natin ang ating suporta para sa 2,5 milyong mahihirap at yung malapit nang maging mahirap ng kabahayang natutukoy sa 2024 Community-Based Monitoring System o CBMS. Gayon din ang 1,5 milyong manggagawa at kanilang mga pamilya na may mababang kita na nakakumpirma sa talaan ng Social Security System. Sila ay makakatanggap ng 2,000 piso kada buwan simula ngayong Hulyo hanggang sa Disyembre. Layunin ng Uplift Assistance na mapangalagaan ang kakayahan ng mga pamilyang Pilipino na matustusan ang kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Kasabay dito, pinalawak natin ang saklaw na tulong upang mas maraming Pilipino ang makinabang sa programa. Titiyakin ng pamahalaan na may pagkaloob ang tulong na ito na mabilis, maayos, at mas maginhawa para sa mga Pilipino sa pamamagitan ng digital na pamamaraan. Sa ating pagkakaisa at pagtutulungan, mapapanatili natin ang katatagan ng ating bansa at may susulong ang isang mas maunlad na kinabukasan para sa lahat sa ilalim ng isang bagong Pilipinas. Maraming salamat po at magandang araw po. Ikatutan, so anunsyo na Presidente Bongbong Marcos dasayay pangiter lamat na ayuda dasaray low income earner saray walad laylayan na tateng tanagagik. O ila kumon niya ang gapoy nalabsanan na indan sunupag ya indan
dasayan na panpupursige na sa administrasyon ng Presidente Bongbong Marcos ay natulungan iray apektadon sektor dasayay nagagawa na krisis dasay enerhiya. Morning, dasaray dumarangal titan balay na kalasyaw. Dan ditan balay na bugalyon. Morning mat, dasaray lumalako yaman dudengal. Negosyante ditan dasay Malimgas Public Market. Ditan balay na linggayan. Wala yun lulutaw, ya issue ditan linggayan. Nilira dasatay pangko-construct na sangguniang bayan building. Walay ngaran ya natutukoy ditan. Daraya dumarangal titan balay na Sual Pangasinan. Dan balay na Manawag. Aratay reaksyon nyo at sa ragyon na ipasabi ada panamaglay na programa tayo 0945-183-4352. Kaya kasin programa lamot na sa gobyerno may na ayuda at si katuya suubat da sa nalilik na tayon kairapan. Unupag ay mas palak na ben so saray panggawa na saray kurang kudang pian na makalbo na trabaho. Iray Marakel iran na Pilipino paabigan. So saya kipapasan na kabibilay daranya. Nung labatla good news dyan po sa may First District ng ating lalawigang Pangasinan. Dahil sa nangyari na special management meeting dyan sa Laminos. Ito ho yung NANCOM na inatindihan ng nasa hanay ng edukasyon. Itong Pangasinan 1 Division ay naipabatid ni Congressman Art Celeste yung buong suporta sa hanay ng edukasyon. Ito po yung mahalaga. Yung pagtibayin, suportahan yung edukasyon ng ating mga mamamayan, ng ating mga kababayan. Dahil yan po ang magpapaangat sa kanilang buhay. Kung may makatapos, kung may makapag-graduate at yung talagang makaaral ira tatang tanagagi. Makaasol na kakabatan. Gawatan so abitlan impan tutuyaw ditan dasay syudad na Laminos. Ayan mensahe pasiguro ng Congressman Arthur Celeste na sa First District at si Katuya so impasabi indalatdat ng Alaminos City Mayor Art Brian Celeste. Ay si Kato so imatindidtan na imbasa susatan ya impaabot ya barakep ya balita ng Congressman Art Celeste. Saya intero tan buon na suporta dasay hanay na edukasyon. Tapian napakasil so literacy tan numeracy
nasaray eskwela, estudyante, ya si katutan so armas danani. At pagmaliw ya matalunggaring. At say pangasul na kakabatan tan, makapan graduate, makapan sumpalira. Ya bit-bit susaratan iran na nasuldan na kakabatan dasaray eskwelaan. Yan na araya so nakaukulan iran na programa aramay pangiter na kakabatan pansuporta dasaray unyaran na programa. Yanayarin hanggang kapigan at bunbun na saray kabaluyan susatan niya armas hanggang nasabida susatay aligwas tagumpay at atang tan nagagik. Nya na aglapang kulawan dasarayan gagawan iran na suporta tan trabaho as congressman dan Congressman Art Celeste di tan first district at aglapang kalawan niya si kato susakay top performing congressman yada sa Iluyag na Pangasinan. Yarayan kalidad na serbisyo at libit-libit tan awit nasay mansisirbimet yung mayor itan dasay syudad na Laminos ay si Mayor Art Brian Celeste. Kung anong bunga kwanda ay kung anong puno ay siyang bunga. Good morning tan happy birthday kinan kabsat Ilet Mor Bregera. Oy, aka Tisay, happy birthday. Birthday manaya natin, kabsat more birthdays to come. Enjoy life Kabsat Elite More Bregera, happy birthday. Sa iba pang balita, dito naman po tayo sa patuloy na pagbibigay, pagpapalaga ng Grand 88 Gaming Corporation sa kanilang tinuturing na business partners dito sa larong STL sa lalawigan ng Pangasinan. Yung pong kanilang mga kabo at kobradores na talagang happy din itong mga kabo at kobradores dahil sila ay alagang-alaga ng Grand 88 Gaming Corporation. Napag-alaman din natin pag may nagbo-birthday sa mga ito, meron din silang regalo galing sa korporasyon. At dahil dito ay naipapadama ng Grand 88 Gaming Corporation ang kanilang pagmamahal, pag-aaruga sa kanilang tinuturing na business partners, ito hong mga kabo at kobradores. Na masaya naman itong mga kabo dahil sa ngayon talagang wala nang abala, wala nang kinatatakutan, wala nang sabihin nating parang pag-alinlangan sa pangungobra ngayon dahil legal nga ang kanilang kinaroroonan. Kaya yung namamahala sa kanila, unlike before, na may mga bukis na talagang kung minsan pati yung mga legal na nagpapataya ay naiisturbo. Pero sa pagkawala ng bukis,
tuloy-tuloy na yung kanilang pangungobra at wala nang alinlangan pa. Lalo na ngayon na naipapadama sa kanila ng Grand 88 Gaming Corporation na hindi lang sila basta kubrador o kaya kabo, kundi sila ay tinuturing na business partners ng naturang korporasyon. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid sa bawat buhay. Ang pangarap abutin sa kada laro. Dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Sa bawat taya, pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grand 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grand 88 na tayo. On sublay lang sa programa na PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay, bayan muna bago sarili. Yan aspeto technical, engineer Fragile Kayabyab. Actor rin amigo RJ Jimenez at your service always. Ompawilak, kasumpalan na pigaran makanan na paymano. Dalabat da DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kiyan linawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali.